guys! Welcome back to my channel. I-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng tortang kalabasa with malunggay. Ito yung mga ingredients natin. 6 na tangkay ng malunggay, 1/2 kilong kalabasa, 3 kamatis, 3 egg, 2 kutsarang breadcrumbs, 2 kutsarang flour, 1 buong sibuyas at 6 na butil ng bawang. So guys, mag-chop-chop muna tayo. Maninipis lang guys. Isusudan natin ang malunggay. Tanggalin ang tangkay. Isusudan natin ang sibuyas. Bawang, so guys, pagsama-samahin na natin ang ating mga ingredients. Kanina pala guys, nakalimutan ko yung salt natin at saka may konting magic sarap. Unahin natin ang egg. I-mix natin ang kasama ang salt and magic. Kayo guys, kung ayaw nyo mag-magic sarap, okay lang. Optional po yan. 2 teaspoon lang na salt. Tapos, konting patak lang ng magic. Hinati ko to guys, yung tagto 2 pesos lang. Mix natin. Ang bawang sibuyas. Kamatis. Ang ating kalabasa. And malunggay. Haluin lang natin guys. Tapos isama natin ang breadcrumbs at saka flour. Okay na guys, pwede natin prituhin. So guys, maglagay na tayo ng konting mantika. Bali kumuha kayo ng isang part guys, ganito lang tapos ilagay nyo dito. Shape nyo lang. Prito.
Okay guys, luto na ang ating tortang kalabasa with malunggay. Luto na guys ang ating tortang kalabasa with malunggay. Tikman natin. Masarap siya guys. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.